Magandang araw sa ating lahat. Nagagalak po kami na kami inyong sinasamahan sa unang pag-ere ng ating bagong programang ang Ating Tugon. Ako po si Benji Oliveros na magdadala sa inyo ng mga mahalagang balita, usapin at komentaryo sa mga nagaganap sa ating bayan. Ang Ating Tugon ay programang inihahatid sa pagtutulungan ng Ecumenical Bishops Forum, Philippine Ecumenical Peace Platform at Radyo Veritas Asia. Huwag na po natin patagalin. Ipapakinggan po natin ang mga nagbabagang balita mula sa ating katugon, Ronaldin D. Olea ng Bulaklak. Huwag iboto ang mga trapo at political dynasties. Ito ang panawagan ni Manila Auxiliary Bishop Roderick Pabilio, Chairman ng Bishops' Commission on the Laity sa mga botante. Sabi ni Pabilio, lugmok ng husto ang sistema ng politika sa bansa dahil sa mga trapo at political dynasties. Nitong October 17, natapos ang pagsusumite ng Certificates of Candidacy ng mga nais tumakbo sa darating na May 2019 elections. Ayon sa Commission on Elections, may 152 senatorial aspirants at 185 party list candidates ang nagsampa ng COC. Ayon sa Philippine Center for Investigative Journalism, may 101 family names ang nag-dominate sa nagdaang 8 eleksyon sa bansa. Ang mga nasabing politikong may parehong apelyido ay umukupa ng 1,159 elected positions. Nanawagan si Pabilio na huwag magpadala sa bandwagon at piliin ng mabuti ang iilang matitino mula sa gabundok na trapo. Bishop Oscar Romero, isa ng santo. Nitong Oktubre 14, idiniklara ni Pope Francis si Bishop Oscar Romero bilang santo. Si Saint Oscar Romero ay tinaguri ang obispo ng Maralita dahil ginamit niya ang kanyang pulpito para ipagtanggol ang naaapi at manawagan ng kapayapaan. Tiniliksa niya ang pandarahas ng Estado sa mga sibilyan noong panahon ng Gera Sibil sa El Salvador. Pinaslang siya ng isang death squad habang nagmimisa noong Marso 24, 1980. Naging inspirasyon si Romero ng maraming taong simbahan dahil sa kanyang pagsasapraktika ng liberation theology. Mga magsasaka, naglunsad ng protesta laban sa kawalan ng lupa. Nagmarcha ang libo-libong magsasaka sa iba't ibang bahagi ng bansa nitong Biyernes bilang paggunita sa anibersaryo ng PD27 na tinagurian nilang huwad na reformang agraryo ng dating diktador na si Marcos. Ayon sa kilusang magbubukid ng Pilipinas, bigo ang gobyernong lutasin ang problema sa kawalan ng lupa. Sa kasalukuyan, 60% ng lupaing agrikultural ay pagmamay-ari at kontrolado pa rin ng iilang pamilya na kumakatawan sa 13% ng populasyon. NDFP Peace Consultant inaresto. Isa na namang peace consultant ng National Democratic Front of the Philippines o NDFP ang inaresto nitong Oktubre 15 sa Santa Cruz, Laguna. Ayon sa karapatan, dinakip ng mga sundalo at pulis si NDFP consultant Adelberto Silva pati ang kanyang mga kasamahang sina Ireneo Atadero, Egisel Legazpi, Heda Calderon at Julio Lozani. Sinampahan sila ng kasong illegal possession of firearms and explosives. Ani Silva planted ang ebidensya laban sa kanila. Si Silva ay kasapi ng Reciprocal Working Committee on Social and Economic Reforms ng NDFP. Giniit ng kanyang mga abogado na bagaman suspendido ang peace talks sa pagitan ng gobyerno at NDFP, nananatiling protektado ng Joint Agreement on Safety and Immunity Guarantees o JASIG si Silva. Ito si Ronaldin D. Olea ng Bulatlat, ang inyong katungkol. Kasama po natin ngayon sa ating programa si Bishop Joel Tendero, Obispo ng United Church of Christ, Head of Finance Committee ng Ecumenical Bishops Forum, Convener sa South Luzon ng Philippine Ecumenical Peace Platform,
at isang peace and human rights advocate. At si Ofelia Cantor, church worker, program secretary ng Ecumenical Bishops Forum at Philippine Ecumenical Peace Platform, isa ring peace and human rights advocate. Bishop, pakipaliwanag po ba, ano po ba itong Ecumenical Bishops Forum? Kailan ito nabuo? Sino ang mga kasapi nito? At ano po ang mga layunin nito? Kapatid na Benji, ang Ecumenical Bishops Forum ay isang pagtugon na ginawa ng ilang mga leader obispo ng iba't ibang denomination dito sa Pilipinas sa panahon ng madilim na yugto ng kasaysayan ng Pilipinas dahil sa batas militar. Halos matatapos na noon ang 1983 nang ang mga mamamayang Pilipino ay nagpakita ng pagkakaisa laban sa diktadura. At kabilang sa mga tumugon sa panawagan ng pagbabago ay ang ilang mga obispo ng iba't ibang denomination dito sa Pilipinas, kagaya ng United Church of Christ in the Philippines, Roman Catholic Church, Iglesia Filipina Independiente, Philippine Episcopal Church at United Methodist Church. Nabuo itong EBF bilang isang pagtugon ng mga hanay ng taong simbahan sa lumalalang sitwasyon ng lipunang Pilipino upang magsatinig sa diwa ng pananampalataya at paghahangad ng pagbabago ang simbahan. Nung una itinawag itong Nationalist Bishops Council, pero ang sabi ni Bishop Labayen, baka ito'y magkaroon ng ibang pananaw sa mga taong simbahan at akalaing may bagong simbahang itatayo. Kaya ito'y pinalitan ng pangalang Ecumenical Bishops Forum. Na ang layunin nito ay una, makipaglakbay sa mga taong nahihirapan sa lipunang Pilipinas sa panahon ng diktadura at ipahiram ang tinig ng simbahan sa diwa ng pananampalataya at pagsunod sa mandato ng Panginoon sa larangan ng pagmimisyon upang ang panawagan sa pagbabago ay hindi lamang sinasalita sa mga pulpito, kundi nakikita sa buhay ng simbahan. Kaya't simula nung itatag ang Ecumenical Bishops Forum, ito'y nagsimula sa 5 katao. Si Bishop Romano Tiples ng Philippine Independent Church, si Bishop Ermi Camba ng United Church of Christ in the Philippines, si Bishop Robert Lungid ng Philippine Episcopal Church, si Bishop Laverne Mercado ng United Methodist Church, at saka si Bishop Julio Labayen ng Roman Catholic Church. Silang 5 na makabayan, makatao at makadiyos na mga obispo ang nagsimula nito. Mula sa 5, ngayon ay mahigit ng 4 na po. At katunayan, ngayong darating na Disyembre, ang ika-25 General Assembly ng Ecumenical Bishops Forum. Patuloy kaming nakikipaglakbay bilang mga lider ng simbahan sa mga mamamayang naghahangad ng pagbabago at naghahangad ng tunay na kapayapaan. Bahagi nito ay ang pagiging kabahagi ng EBF sa pagbubuo ng Philippine Ecumenical Peace Platform sa inspirasyon ng Norwegian Ecumenical Peace Platform na siyang nagbigay sa amin ng pangunahing gabay kung bakit napakahalaga ng paglahok sa usapang pangkapayapaan. Naku, napakahalaga naman pala po ng inyong forum. No? So dito nakikita natin yung pagkakaisa ng mga Kristiyano para sa mga issue na nakaka-apekto sa ating lahat. Maganda po. Yun naman po, Philippine Ecumenical Peace Platform. Ano po ba to? Yung Philippine Ecumenical Peace Platform ay nabuo noong 2004 nang may dumating na Dutch priest. They call him Ecumenical Advisor. Siya si Father Michel Beckers. So, ginaglugad niya ang mga peace initiatives and groups dito sa buong Pilipinas. At yung pinakalas na na-meet niya yung Ecumenical Bishops Forum. At yun din yung panahon na nabubuo na yung Philippine Ecumenical Peace Platform kasi mula sa mga iba't ibang initiative na nagtataguyod ng usapang pangkapayapaan dito sa Pilipinas,
pakiusapan nila yung Ecumenical Bishops Forum para nang sa ganun ay siya yung maging secretariat naman ng nabuong Philippine Ecumenical Peace Platform. At ang tawag nila sa pulong na ito or sa grupong ito, ang tawag nila ay core group members of the Philippine Ecumenical Peace Platform. Pero may 5 malalaking churches na bumubuo dito sa Philippine Ecumenical Peace Platform, at yun ay yung Catholic Bishops Conference of the Philippines, yung National Council of Churches in the Philippines, yung Philippine Council of Evangelical Churches, yung Ecumenical Bishops Forum, at yung Association of Major Religious Superiors in the Philippines, men and women. So, they come together para nang sa ganun ay tumulong, magtulak para isulong yung usapang pangkapayapaan. So, paano naman po tayo nakipagtulungan sa Radyo Veritas Asia? Ano po yung layunin natin sa ating podcast, sa ating programa? Yung layunin dito sa podcast ay sana ay ma-increase or tumaas yung media projection natin para mas lalo pa tayong epektibo na ipanawagan sa mga different churches din, especially sa mga local churches na tumulong na manawagan para i-resume o ipagpatuloy yung usapang pangkapayapaan. Kasi it's been 50 years now at kamakailan, alam naman natin na noong June ay kinansela yung usapang pangkapayapaan ng ating Pangulo. Ayan, mga ating tagapakinig. Nakikita niyo po na medyo napipigurahan niyo na kung ano yung ating mga pag-uusapan. Kasama po natin ang Ecumenical Bishops Forum na mayroong mga layunin pag-usapan ang mga mahalagang usapin at issue ng ating bayan. At nandiyan ang Philippine Ecumenical Peace Platform na ang layunin, lahat ng ito ay pag-uusapan natin tungo sa kapayapaan. So, bago tayo magpatuloy, pakinggan muna natin ang isang awitin. Ang ating tugong na siya magiging parang theme song ng ating programa mula kay Eji Oyangguren at ng Tubaw. Ang ating tugon sa dakilang hamon, buong pusong mag-aalay ng panahon at buhay sa dambana ng kapayapaan, patingaw ng katarungan sa tawag ng panahon. Ito ang ating tugon. Umiinog ang mundo, sumasabay sa tindig ng puso, pakinggan ng mga himig, dinggin ng munting tinig, patuloy sa paglalakbay, suungin ng mga unos ng buhay, pagbigisin nating lakas, harapin ng panibagong bukas, sama-sama sa paghakbang, mga balakid pagtagumpayan. Ang ating tugon sa dakilang hamon, buong pusong mag-aalay ng panahon at buhay sa dambana ng kapayapaan, patingaw ng katarungan sa tawag ng panahon. Ang ating tugon sa dakilang hamon, buong pusong mag-aalay ng panahon at buhay sa dambana ng kapayapaan, patingaw ng katarungan sa tawag ng panahon. Ito ang ating tugon, ang ating tugon sa dakilang hamon, buong pusong mag-aalay ng panahon at buhay sa dambana ng kapayapaan, patingaw ng katarungan sa
tawag ng panahon. Ito ang ating tugon. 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 Napakaganda ng kantang yun, ano po? At kinumpos yan para sa ating programa. Tama ba, Ate? Oo. Kinumpos yan Nakaka-inspire. para nang sa ganon ay swak dito sa ating programa. Sige, Bishop, pag sinabi po natin lahat, kailangan pag-usapan yung mga mahalagang usapin tungo sa kapayapaan. Ano mo ba yung mga usapin na to? Yung maaasahan ng ating mga tagapakinig na maririnig nila na pinag-uusapan natin at tinatalakay dito sa ating programa. Kung tutuusin po, kapatid, ang panawagan para sa kapayapaan, sa totoo lang ay hindi unang panawagan ng simbahan. Ito'y panawagan ng mga mamamayang apektado ng armadong labanan. Ito'y panawagan ng mga taong matagal nang naghahangad ng pagbabago sa ating lipunan, gaya ng mga magsasaka, gaya ng mga manggagawa, ng mga ralita. Sa makatuwid, itong tinig na ito ng mga tao na naghahangad ng pagbabago sa larangan ng hustisya at kapayapaan ay niyakap ng Ecumenical Bishops Forum dahil naniniwala kami na hindi magiging totoo ang aming pangangaral ng Ebanghelyo kung kami ay angat mismo sa tinig ng mga mamamayan dahil ang tinig ng mamamayan sa aming palagay ay tinig ng Diyos. So pag pinag-usapan itong usapin ng kapayapaan, hindi lamang ito usapin sa pagtigil ng armadong labanan, kundi ito ay ang pag-uusap sa ugat at dahilan bakit may armadong labanan. Malinaw sa kalagayan natin na ang kahirapan ay isa sa mga dahilan ng armadong labanan. Kaya nga kami sa EBF at ganoon din sa PEPP ay sinusulong namin ang usapang pangkapayapaan upang ang ikatlong substantive agenda na may kinalaman sa Comprehensive Agreement and Social and Economic Reforms ay siyang maging pinakapuso ng usapang pangkapayapaan dahil ito'y patungo doon sa karaingan ng mga mamamayan. Kaya mainam pong ito'y higit na maunawaan at malaman ng mga tao dahil ito'y direktang may kinalaman sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang usapin ng tunay na reforma sa lupa at ang usapin ng industrialisasyon sa ating bayan na siyang higit natatagos sa mahigit na 70% ng populasyon ng ating bayan. So masasama rin pa rin ba dyan, Ophel, yung mga ngayon, bawa, maraming dumaraing sa mataas na presyo. Yung taas ng bilihin ngayon, yung tataas ng buwis, mababang sweldo, kasama ba yan, Ophel? Kasama yan doon sa Comprehensive Agreement on Social Economic Reforms. Kasi pinag-uusapan ng dalawang panig, yung dalawang panels, yung mga ganitong mga problema, karaingan ng mga mamamayan. Kaya napakaganda sana na ipagpatuloy yung usapang pangkapayapaan kasi yung inilalatag na mga agenda ng mga mamamayan ay ibibigyang halaga ito ng gobyerno para pag-aralan at makakatulong din yung panel ng National Democratic Front of the Philippines. Kaya like for instance yung train law na nararamdaman ng yung bigat ngayon ng ating mga mamamayan, lalo na yung mga maralita, malaking bahagi ng mga taong simbahan at yung mga nasa panggit ng puwersa sana na itulak yung gobyerno na set aside muna ito kasi hindi ito yung kailangan natin. Pagkus ang kailangan natin, itaas yung sweldo ng mga manggagawa at the same time,
bigyan ng lupa yung mga magsasaka na walang lupa para nang sa ganun ay magkaroon naman ng dignidad yung kanilang kabuhayan. Mapag-usapan din po ba natin yung mga problema ng mga kapatid nating Muslim? Isa po ito sa napakahalagang aspeto na tinatanganan ng EBF. Kasi ang EBF goes beyond the boundaries of Christianity. Ibig sabihin, tumatagos po ito hanggang interreligious na usapin. Kaya sinusuportahan din po natin yung panawagan ng ating mga kapatid na Muslim na sila man din ay, lalo na ang kalakhang mga Muslim na naghihirap, ay maging bahagi ng panawagan sa kapayapaan na hindi lamang sa usapin ng pagtigil ng armadong labanan, kundi ang pag-uugat doon sa malawak na kahirapan na sila man ay pangunahing apektado. Lalo pa po kung titingnan ng mismong pag-aaral ng kalagayan ng ekonomiya sa buong bansa, ang ARMM, ang isa sa pinakamahirap na rehiyon sa buong Pilipinas. Ibig sabihin, kahit na sabihin natin may peace agreement sa pagitan ng MILF at ng gobyerno at hindi naman po nilulutas ang suliranin ng kahirapan, hindi rin po ito matatawag na kapayapaan. Kaya ang EBF po ay kasama nila sa paghahangad ng tunay na kapayapaan. Kaya nakita nyo, marami po tayong pag-uusapan sa mga darating na linggo. Iisa-isahin po natin ang mga issue na yan. At tatalakayin natin sa punto ng ano ba epekto nito sa mamamayan? Ano ba ang tingin ng simbahan dito sa mga isyong to? At hindi lang, at tingin ng iba't ibang simbahan. At paano po ito makakapag-ambag sa kapayapaan? So sa ngayon po, pakinggan po muna natin ang mensahe ng ating dalawang co-chairpersons ng Philippine Ecumenical Peace Platform, si Archbishop Antonio J. Ledesma ng Roman Catholic Church at si Bishop Rex R.V. Reyes Jr. ng National Council of Churches in the Philippines. Co-chairperson din po siya ng Philippine Ecumenical Peace Platform. Pakinggan po natin ang kanilang panawagan at ang kanilang pananaw. Kung meron pong kapatiran natin na may ibang alternative sa peace talks, ay magsalita na ngayon. Kung hindi, forever hold your peace. Matagal-tagal na nating sinusubukan ang military approach. It has not solved the problems. Bagkus ang nangyari, dumating tayo sa punto na it has become the second generation of young people fighting each other, whether as members of the armed forces, of the police, and of the New People's Army on one hand. Noong araw, medyo distance tayo dahil maybe their faces are unknown to us. Pero ngayong kapanahunan natin, and at my age, I realized to my horror na may pamangkin at kaanak ako dito, at may pamangkin at kaanak din ako dito. Probably, ganun din sa inyo. Probably, ganun din sa marami. And the worst thing that could ever happen to me is to look at my nieces and my apo on both sides shooting each other in front of my face. Kahit sinong Pilipino siguro, hindi nila matanggap yung senaryo na yan. Kaya kailangan natin mag-usap. Interestingly, itong usaping pangkapayapaan sa Pilipinas was formally started by a general. It's precisely why he himself, a military man, was engaged with combat for a long, long time, saw the wisdom of finally coming to a negotiated peace settlement. At gaya ng walang kapaguran nating sinasabi, kailangan sa ngayon pa lang, the only clear alternative, although not the 100% solution, is the peace negotiations. Because meron ng agenda na inapprove ng magkabilang panig. Ay kung kailan pa nandito tayo sa economic, socio-economic agenda, doon pa pinipilit na walain na lahat yung mga dating napag-usapan. And everybody knows, well, at least I assume that everybody knows, na ang pinaka-ugat ng ating problema dito sa bansa is social and economic injustice. Kami hanggang ngayon,
Sa bagay, spiritual namin. Wala kaming titulo sa lupa. Kaya nagkakaroon kami ng problema dahil may aakyat sabing may titulo kami dyan. Aba, okay to ah. We have not seen your face for generations. Tapos bigla kang susurpot like the Holy Spirit and say, this is yours. So, we need to address. At gaya ng nasabi ko kanina, if there is anybody at all who has any other alternative outside of the peace talks, ilabas to para pag-usapan natin. But I don't think we are in a position to afford another extended war, civil war in our country. And the verse that best captures this, especially for faith-based people, is the resurrection narrative of Jesus to His disciples. Peace be with you. That is the language of the resurrection. It is a bloody event. It took a man to hang on the cross, to be tortured, and so on, with the hope na hindi na mauulit yung ganyan. Not as the world gives, but as I give. And as the Father has sent me, so I sent you. Final appeal. Sinasabi ni Jesus sa kanyang panalangin, I pray that they may be one, even if you, as you and the Father are one. Who cares about unity? But Jesus goes on in His prayer. There is a purpose. There are reasons for that unity. Unang-una, para malaman ng mundo na inyong minahal ang anak. At pangalawa, para malaman ng mundo na sila'y inyong minahal din katulad ng pagmahal ninyo sa anak. They may be one so that the world will know that you have loved the world, you have sent your Son, and that you have loved the world as you have loved your Son. Misyon yan ng mga Kristiyanos na ipapatuloy ang peace process at ipapalaganap natin ang kapayapaan galing kang Kristo. Ito naman ang magandang balita galing sa Ebanghelyo na tayo mga tauhan ng kapayapaan at ito ang ipapatuloy natin sa ating mga katilingban. Itong pagkakaisa rin ng 5 federasyon ng mga religious leaders sa Pilipinas, binubuo na rin ito ng Catholic Bishops Conference of the Philippines. Nandun din ang National Council of Churches of the Philippines. Mayroong Ecumenical Bishops Forum. Mayroong Association of Major Religious Superiors of the Philippines. At kasama na rin ang Philippine Council of Evangelical Churches. So sa makatuwid, itong pinakamalaki mga federasyon ng mga simbahan din at religious leaders sa Pilipinas. At nagkakaisa kami ngayon sa pagpapatuloy ng itong peace negotiations with the NDFP at sa mga Muslims din. Well, dapat titingnan rin natin yung mga root causes ng unrest dito sa Pilipinas at yun din ang tinitingnan natin kung pakinggan natin muna yung mga grievances galing din sa mga tao sa baba at titingnan natin paano rin natin na ipapatuloy ang programa ng gobyerno tungkol dyan. Kagaya ng agrarian reform, kagaya ng no to irresponsible mining, kagaya ng no to illegal logging. Ito, magkasama-sama naman tayo lahat dito tungkol sa itong mga layunin. So, medyo mabilis po ang ating oras. So, maraming salamat po Bishop Joel Tendero at Ofelia Cantor. Bago lahat, isa munang pabaon sa atin. Pag nilayan natin ito mula kay Mateo 5:10, mapapalad ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan sapagkat itatanghal silang mga anak ng Diyos. Hanggang sa muli, ito po si Benji Oliveros, ang ating tugon.